car. But here, i-award na to who among nga diri sa Visayas ang mukuli nga mag-drive sa electronics sa BYD as a BYD Sea Lion here, Sea Lion 5DMI. Congratulations to Miss Angeline Bermudez. Isa, Cebu City, Angeline Bermudez. Yeah. Okay, congratulations to you. Congratulations to you. Bilang ko ang imuhang ipalit ato. 3,000 plus. Ipagtan lang dito, so pinaka-millions yun ang increase plan. I-bless dito sa Lord. Yes. Ang mga sponsors, sa mga kumbakas sila, dito din na po na raffles service. Yes. Okay, if yun sa libuhin ko ang Margaret. Okay, and... Okay, kay magti-ayon marmoduhan, no? Ipakita ang... Sana all. Love, daga na ha. Approve, sir. Approve, sir. Asa mang winner? Okay, asa ba na? Negros Occidental, Rosaline Pearls. Bakbakan na ito mga Ilana. Something smart. Congratulations to you, Ma'am Rosaline Curl. Congratulations to you. Okay, so i-open ang inyong sorry na kanina. Yeah. So, hindi lang shopping no, but nakita ginagawa nga here at Metro, family yun ang treat, no? Come on, nag-game mag-drive. Oh, there you go!